Hello sa ating mga katimdahan at gusto mo bang malaman kung paano ba ako nakakakuha ng pera para sa ating savings kasi ito yung importante sa uh, pagtitindahan na meron tayong savings para meron din tayong pang uh, dagdag dito sa ating tindahan o meron tayong maiipon na pera. Ito kasi yung mga talagang mabilis at mabenta sa ating tindahan kaya naman dito ko kinukuha lahat ng sinisave kong pera at dito ko rin kinukuha lahat ng pinandadagdag ko sa aking tindahan. Ganon kabilis din yung ating bentahan sa mga item na to at talaga namang pagka dito ka kumuha ng pera mo ay makakakuha ka ng pang save mo at saka meron kang pandagdag sa tinda mo. At sasabihin ko nga sa inyo kung saan saan ba ako nakakakuha ng mga pera para sa ating pang savings at para sa pandagdag ng ating tindahan at ito nga yung importante sa atin para meron tayong savings Ayan, kasi yun yung isa sa mga tinatarget ko rin sa pagtitindahan yung makapag save din tayo ng pera hindi lamang yung makapagpalaki lamang tayo ng ating tindahan kaya sinasama ko na rin yung pagsisave natin ng pera at ituturo ko nga sa inyo kung ano yung ginagawa kong diskarte para naman makapag-save din tayo ng pera. At ito na nga yung ating mga pinagkukuhanan ng mga pangunahin nating savings. At ito yung ating mga alak. Ayan. Dito ay nangunguha tayo ng ating pera para isisave. Kasi ang ginagawa ko ay binibilang ko yung alak natin bago ako manguha pero ang ginagawa ko sa kanya ay monthly ako kumukuha kaya kadalasan ang nakakuha ko rito ay mga 700 hanggang 1000 pesos sa isang buwan yun yung kinukuha kong pera para sa ating savings pero hindi naman ako nanguha ng daily ang kinukuha ko ay monthly binibilang ko kasi yung laman ng aking alak muna babago ko siya kukuha ng pera para sa ating savings at para sa ating pandagdag paninda Ganun kasi yung kalimitang ginagawa ko. Ito yung isa sa mga aking pinagkukuhanan ng savings natin. At ang pangalawa natin pinagkukuhanan ng savings ay mga soft drinks. Kasi alam din naman natin na ang soft drinks ay isa sa mga fast moving item. Ang tinutubo ko kasi sa soft drinks sa isang case ay meron akong 90 pesos na tubo dito sa mga soft drinks na to na maliliit. At ganun din naman sa mga mega nating soft drinks, yung malalaki nating soft drinks, nakaka 900 din, ah, nakaka 90 pesos din tayo sa isang case. Kaya nakaka 1,000 pesos din tayo sa isang one Kasi yung iba doon ay idinadagdag nga natin sa ating mga ibang paninda. Kaya ito rin yung isa sa mga fast moving item natin kasi sa isang araw ay nakaka isang case din kami ng bote na maliliit. At sa malalaki din naman ay mga dalawang araw bago maubos yung aming soft drinks na malalaki. Kaya naman, lagi din kami nagbibili ng mga maliliit na soft drinks. Ito kasi ay may malaking tubo. Ayan, nakaka-90 pesos kami. Halos sa isang araw din ay nakakapagpaubos na kami ng isang case ng soft drinks. Ito yung pangalawa nating pinagkukuhanan ng savings natin at pandagdag dito sa ating tindahan. Kaya talagang, mas maganda talagang hinihiwalay lahat ng benta natin sa soft drinks na to at sa mga ibang fast moving item at para makakuha tayo ng pang savings natin at pang dagdag sa tindahan at ito nga yung pinakamalakas natin na maibenta at ito yung pinakamalaking nakukuhanan natin ng savings kasi sa isang araw halos nakakalimang kaharin akong malboro ang naibibenta ko at ang naitutubo natin sa isang kaha ay 44 pesos nakaka 200 pesos din tayo mahigit o umaabot din tayo ng 300 pesos ang tubo natin sa isang araw. Kaya nakakapag-save din ako ng 150 pesos depende kasi sa naging bentahan namin ng sigarilyo. At ito nga talaga yung pinaka, isa sa mga pinakamabentang uh, na natin ng savings. Kasi halos 150 o halos 200 pesos din ang tinutubo natin sa isang araw. Yun yung pinaka minimum na tubo natin sa sigarilyo. Kaya ang kinukuha ko sa kanya ay 150 pesos a day. Depende rin kasi sa ating benta sa isang araw. Kasi binibilang ko kung ilang kahaba yung napalabas natin sa isang araw. Yun yung basihan ko kung paano ako nangunguha ng mga pera natin pandagdag sa savings at pandagdag dito sa ating tindahan ito yung mga tatlong pinakamain na napagkukuhanan ko ng savings natin. At ito nga yung napagkukuhanan natin ng isa pang ipon natin. Ito yung load. Kasi dito ako kumukuha ng 500 pesos at depende pa rin sa kanyang tinubo sa loob ng isang buwan. Kumukuha ako ng 50% sa tubo nitong load natin. Kasi in-inventory namin yung load at Tinitignan ko kung magkakano ba yung tinubo ko sa loob ng isang buwan at kinukuha ko yung 50% na tubo. Yun yung ito rin yung isa sa mga pinagkukuhanan ko ng savings. At ang pinakahuli natin pinagkukuhanan ng savings ay itong tindahan natin na ang ginagawa ko ay kumukuha ako ng 50 pesos a day. Yun yung pinaka-savings ko. Talagang 50 pesos diretso na sa ating lalagyanan. At ito nga yung ating lalagyanan ng pera. Ayan. Yung ating savings. Kaya kung mapapansin nyo ay mayroon siyang laman. Dahil kada makaka 1,000 pesos ako ay sinisave ko kagad sa aming bangko. Para naman, hindi ko na siya magastos at diretsyo na nga siya sa ating savings. Ganon ka-importante kasi kapag ka nagsisave ka ng pera at kahit pa pano ay meron kami na save at medyong malaki-laki na rin yung na save namin sa aming banko Ganon yung ginagawa naming diskarte At yun nga yung inopen namin dati na in-vlog ko rito na nag-open kami sa Metro Bank ng aming account Kaya naman yun yung doon kami nagsisave at pinapalaki nga rin sana namin ng husto hanggang sa makabili rin kami ng aming target na gustong bilhin gaano ba kaimportante sa, sana sa nagtitindahan ang pag-iipon? Kasi kapag kahalimbawa na lugi tayo, ay dito rin tayo makakakuha ng ating panibagong puhunan. At bakit ba natin talaga pinag-iipunan ang mga bagay na ito para naman sa susunod ay meron tayong maitayo pang isang negosyo o meron tayong pang dagdag sa ating mga paninda kaya tayo nag-iipon yun yung kasi isa sa mga purpose ko kung bakit tayo nag-iipon para mabili na rin natin yung ating mga target na bilihin. Halos sa isang buwan ay nakakapag-save din ako ng 4 to 5,000 pesos. Yun yung nasisave ko sa isang buwan. At masasabi ko rin naman na medyo malaki-laki na rin yun sa katulad nating nagtitindahan. Hindi naman din kasi ganun kapakalaki yung ating tindahan at masasabi ko naman na para sa atin ay sakto din yung ating naiipon. Depende rin naman kasi sa ating benta rin sa isang araw kung malakas umatumal. Kaya naman doon din ako nagbabasin ng ating mga ipon kung magkakano ba ang ating ibabawas. Malaking tulong din ito sa ating pang-araw-araw na pangangailangan o malaking tulong din ito sa ating pang-araw-araw na ginagawa. Kaya naman malaking tulong talaga ito sa atin at masasabi ko nga na habang nagtitindahan ka ay mag-ipon ka na rin at ayun na nga gayahin mo yung ginagawa natin na kung saan ako kumukuha ng mga iniipon natin kasi talagang malaking bagay itong sigarilyo na to at isa siya sa pinakamalaki ang tubo ko Ayan, katulad nga ng ating mga soft drinks alam naman natin na ang soft drinks ay isa rin sa mga fast moving item na mabenta dito sa ating tindahan kasi alam naman natin na tag init ngayon kaya talagang mabenta ang ating mga soft drinks kaya nakaka 90 pesos din ako ng tubo doon pa lang sa isang case ng ating soft drinks. Ayan guys, sana merong kayong natutunan at na-share ko na naman sa inyo kung saan-saan ba ko kumukuha ng iniipon ko at kung papaano ba ako nakakapag-ipon. Kasi importante talaga sa atin yan, sa pang-araw-araw natin at sa ating future. Kaya naman, maraming salamat kung may natutunan ka, mag-comment ka naman, mag-like at mag-share. Ayan, i-share mo na rin sa iyo mga kaibigan. Maraming salamat!